So, may bago na tayong magagamit na electric. So, yes, good evening mga boss. Meron tayo today, electric stand fan. So, pakita natin sa inyo paano i-assemble ito. So, unbox muna natin na. First, ito muna. Ito yung makina niya, guys. Ito yung head. Tabihin muna natin. Next. Ganda yung ano nito, boss. Oh. Pabigat. Ito naman yung stand. Okay. So, next. Ito yung grills niya. Yung laman nito, ito yung cover ng cover dito. Tapos screw. Tapos ito. Ito yung user's manual. So, nandito rin yung paano natin i-assemble. Yan. Ayan, may guide tayo. Tapos ito, i-list niya. Transparent 2, 3, 4, 5 5 piraso. Ayan. Ito yung grills sa likod. Ayan. Ito yung unang gagawin natin. Kapit natin tong blank dito. Tapos next stand. So, ito yung stand nya. Tapos empty na. Kailangan lang natin ng star screw. Box ba? So, first, ito muna assemble natin. So ito 1, 2, 3, 4. Yan, 4 na screw. Tapos ang pagkabit dito mga boss, tingnan nyo itong ito, center. Ito yung 5 feet. Open natin na 4 na clip. Ito yung center niya mga boss. So, paglagay natin, di syempre, ito yung sa ibabaw. Bit natin. May guide yan mga boss. Ayan, dapat ganyan. Paglagay, goods. Star screw. Tatlo. Ipit. Tamang higpit lang mga boss kasi plastic ko baka mabasa. So pagsabit ito ganyan. So
mababasa. So, okay ba? Sabi muna natin itong ilise. Next natin i-assemble ang stand nya. So, ayan. Meron yan 4. Gaganyan. So, gagawin natin sa gilid. So, nut and bolt. Yan natin ng nut. Yan, lagayan natin yung apa. Ihigpitan natin gamit yung star screw. Tapos Alta. Di akan mandi. so, kung may splice kayo, pwede. Para mas maipit. Sa akin kasi, kaya naman kamayin. Tinamay ko na. Ayan. Remove natin totally. Tapos lagyan natin. Ayos ba? Kita nyo? Ayan o. So ito yung cover. Takip. Yes. Oops. Lagayan natin tong ulo. So ayan, dito natin papasok. Ito yung lock. Higpitan lang natin dito mga boss para hindi siya susaya. Ayan, oops. Baba lang natin para makita nyo. Wait lang. Wala natin konti. Ito yung lock ng blade. So counterclockwise. Clockwise pala. Pang paluwag. Ayan. Ito naman yung lock ng, kita nyo, lock ng grills sa likod. Ayan. So first natin ilagay, syempre, itong lock ng grills. Wait natin to. So ito, may hawakan yan dito. Ito yung guide, ito yung center. Sa taas natin ilagay. Ayan. Para di tayo mahirapan,
dapat pantay mga boss ha, yung pagkalagay ng lock. Kasi pag hindi, yan, tamang higpit lang mga boss para hindi mabasag yung lock kasi plastic lang yan. So yan, okay na. Next, kabit natin yung LSA. Ito yung LSA, tapos kabit natin dyan sa may pin. Dapat nakatugma siya sa pin. Yan, ito. So dapat nakasabit to horizontal likod ng blade. Ayan. Next, yan, ang tighten, paikot na tampa. So yan, almost done. So, meron tong hook sa gilid. So, ayan, sabit natin. Ito yung lock. May butas din dito sa baba mga boss ha. May butas. So ayan, may butas to dito mga boss. Ito yung gamit na nut at saka bolt na maliit. Lock na natin. Ayan. Meron na tayo ngayon. Next ay paanda rin natin. Ayan, congrats! May bago na tayo magagamit na electric